Sa kanyang pagbisita sa mga biktima ng bagyo sa Cagayan at Isabela, sinabi ng Pangulo na natalakay sa pagpunta niya sa China ang pagkakapanalo ng Pilipinas sa International Arbitral Tribunal sa isyu ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Sabi ng Pangulo, baka makabalik na sa pangisda sa Panatag Shoal ang mga Pilipino. Nakatutok si Katrina Sol. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang pamimigay ng relief goods sa mga nasalanta ng bagyong Lawin sa Tuguegarao, Cagayan. Sa kanyang talumpati, sinabi niyang bagaman may pondo para matulungan ng mga nasalanta, mas malaki raw sana ang makukuha ng probinsya kung agad darating ang tulong mula sa China na nagkakahalaga ng 700 billion. Sa pakikipag-usap daw niya kay Chinese President Xi Jinping, nanindigan daw ito na pag-aari ng China ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Pero napagkasunduan daw nilang mapayagan ng mga Pilipinong mangingisda na pumalaot sa pinag-aagawang shoal. We'll just wait for a few more days. Baka makabalik na tayo doon sa Scarborough Shoal, ang pangingisda ng ating mga kababayan. Ang China, sabi nila atin niya, amin yan. Eh sabi ko, amin man rin yan. Ako na mismo ang nagsabi na kung makabalik tayo sa Scarborough Shoal bilang may-ari, sabi nila, sila rin ang may-ari, ako na mas mismo ang sabi, huwag kayong mangisda dyan. Gayunpaman, di sigurado ang Pangulo kung tutupad sa usapan ng China. Ang pagkaalam ko, pinaalis na rin niya yung mga Chinese na fisherman. At parang wala nang makita niya na. Yun ang pinag-usapan namin. Ewan ko kung totoo pa rin nila. Mula Cagayan, dumiretso ang Pangulo sa Ilagan, Isabela para mamahagi ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na natalakay sa kanyang pulong sa China ang pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitration. Pinag-usapan namin kung paano tayo magtulungan. Baka... We just wait for a few more days. Baka makabalik na tayo doon sa Scarborough Shoal, ang pangingisda ng ating mga kababayan. Ang China, sabi nila atin niya, amin yan. Sabi ko, amin man rin yan. Pero kung itong kung akin, kung papasok kayo uli, kayong mga Pilipino, may lagoon dyan sa mga dagat. Alam mo yung lagoon? Yung parang fish pond sa dagat na dagat to, puro blue, malalim, at makita mo lang may green na medyo mababaw. Those are really lagoons in the oceans and they are the spawning ground. Dyan nanganganak yung isda. Yung isda na maliliit dyan yan, umiikot lang sa lagoon. When they are not ready to go out into the ocean. Paglaki niyan, yung mga tuna ganun, aalis yan. So ako na mismo ang nagsabi na kung makabalik tayo sa Scarborough Shoal bilang may-ari, sabi nila, sila rin ang may-ari, ako na mas mismo ang sabi, huwag kayong mangisda dyan. Yung parang pispa na nasa dagat, makikita mo green instead of blue. Blue is deep. Yung green kasi makikita mo, it's almost translucent or transparent maybe. Yun lang ang pinakausap ko para magkaroon tayo ng magandang supply. Rumarami ang Pilipino, ang pinakamamura sa ating mabili natin, about the cheapest thing that we can buy today is the marine product. So it behooves upon us to really not to gamble and destroy the spawning grounds because then it would result any imbalance sa ating pagkain. Ang pagkaalam ko, pinaalis na rin niya yung mga Chinese na fisherman at parang wala nang makita niya na. Yun ang pinag-usapan namin. Ewan ko kung totoo pa rin nila. Pero sa pera at itong sa agriculture, I promise you a big slice. Mechanized farming, ang usapan namin pati yung importante. Alam ko kasi farming town rin ang Davao, alam ko yan.
seedlings, pati abono, importante talaga. And Pindiol, we're perfect. I-re-restore namin yung financing sa agriculture. Isa sa mga nabigyang linaw sa desisyon ng UN Arbitration Court ang karapatan ng mga Pinoy na mangisda sa Scarborough Shoal. Kaya naman ang ilang residente sa Zambales na malapit sa Scarborough, kinatuwa ang hatol ng korte. Yun lang naman po ang panghanap buhay ng tao sa laot. Natutuwa kami sa lahat ng desisyon sila na maganda. Pero kahit pinagbawalan na ang pangaharan ng China, maraming Pinoy pa rin ang takot mangisda sa lugar. Wala kaming lakas ng loob na mag-ano dyan sa kanila kasi matitigas din ang mga ulo ng mga China. Delikado na yung ginagawa ng China. Natakot rin kayo? Natakot na rin kami. Hinihintay na lang daw muna nila at abiso ng pamahalaan bago mangisda para masiguro ang kanilang kaligtasan. At mga kapatid, usapan nito ng kabuhayan ng marami nating kababayan. Kahit minsan ay parang komplikado at masyadong teknikal ang mga usaping bumabalot sa maritime entitlement dispute na ito. Malaki at nakababahala na rin ang pang-araw-araw na epekto ng mga panggigipit ng China. Apektado ng matindi ang mga mangisang ito na nakausap namin sa Masinloc at Pangasinan. Sa 20 taon na pangingisda nila, palagi sagana ang kanilang huli. Ngayon, sila na ang hinuhuli. Miguel Dodong, pakwento naman kung gaano kadelikado ang mga isda ngayon sa baho. Noong December, pumunta kami doon, narangan kami. Hindi na mga may maka-alis ulit. Ah, siyempre malakas. Malakas ang hangin. Talagang pinilit na magpasok. Ngayon, nung umayag sila, mga isang gabi lang, kinabukasan, pinapaalis na naman kami. Di, ano yun eh, yung bilog yung ano na yan, bahura. Pero hindi kami pinapapasok doon sa ano, sa kiril lang po kami. Ang delikado ano talaga yung pag tumabi ka rin dahil yung babanggain ka. Kasi kalimitan ganun ang ginagawa nila eh. Kaya ako muntik ng binangga rin yan eh. As in diretso bangga? Oo, yung sa unahan talaga ng bangka na ganun. At yung taga-subit na binangga nila sa aking binangga, dalawang bangka. Nabali lahat yung mga batangan niya. Pero kayo, ikaw, paano ka na, kunyari, sinusubukan kang banggaan, paano mo sila tataka? Iiwas ka na lang. Pagpasalubong sila, iiwas ka na lang. Didikit ka na lang sa may bahura dahil hindi sila makatabi ng gusto yung barko nila roon. Suportado ng mga malalaking barko ng kanilang Coast Guard, nagagawa ng China na pigilan o pagbawalan ang sino mga mangingisda na magtatangkang lumapit o pumasok sa Baho de Masinloc. Laging may nakaambang banta ng pandarahas ang mga Chinese sa teritoryong ito. Ano ba yun? Bago ka banggain, pawarningan ka muna? Ah, wala. Basta sasalubungin ka. Pag papunta ka doon sa bahura na yon, sasalubungin ka ng barko. Tapos tataboy ka ng ganun. Paano tataboy? Parang may... Minsan nabubusina sila. Meron naman sila yung banderang kulay dilaw. Yun ang itinang ano nila ng ganun. May mga kilala ba kayo na nasaktan talaga? Kasi ginawa ng mga Chinese. Yung taga-subit po. Nabali yung batangan ng bangka nila. Kaya parang ayaw na namin pupunta doon dahil pinabangga na nga sila ng ano eh, rubber boat. Para sa maraming kababayan nating umaasa sa biyayang dagat ng West Philippine Sea, sagad sa bituka ang epekto ng maritime entitlement dispute na ito. Ito yung isang ehemplo ng medyo malaki-laking barkong pangisda na pabalik na sa Masinloc, no? At gaano kayo katagal pumalaot? Ilang araw na kayo pumapalaot? Tatlo. Nakakaabot ba to sa Scarborough dati? Hindi. Dito lang. Ano-ano mga isa huli nyo ngayon? Galunggong. May nakikita kayo mga Chinese? Yung isang araw yun, mayroon doon eh. Meron. Kita mo naman yung kultura ng mga mangingisda dito sa Zambales. Oh. Nagkasulubong lang. Binigyan kami ng isda, nagbibigay talaga sila, no? Hindi lang sa Zambales, yung kultura ng mga mangisda talaga. General. Kapag nagkasalubuan, pwede kasi yung iba walang huli. Tapos in-share nila. Oo. Ito, kunyari, babayaran sa palengke ito. Magkano ito, Dodong? Pinagbababa, 1,000 yan, sir. Pwede ba tayo pumunta na doon sa mga kaibigan din nating mangisda doon? Oo, pwede na. At mag-ihaw-ihaw tayo? Pwede. Oo, sige. Ayos. Dalawi ng mga isla malapit sa Baho de Masinloc. Pareho rin ang maririnig mong mga kwento. Mga maliliit natin mangingisda laban sa malalaking barko ng China. Paano nga ba naman lalaban ang mga kababayan natin? Jeffrey, Peter, ikaw kailan ka huling pumunta ng Scarborough? Nung nakaraan po, nag-umpisa ako ng January. Oo. January 2014 yun, di ba?
Pero na napatigil din kami nung mga March na. Inalis kami ng mga taga-China, tinutukan na kami ng mga baril kaya napilitan kaming aalis. Mm-hmm. Ano to, bago kayo tinutukan, winardingan ba muna kayo bago kayo tinutukan? Kasi tutok talaga. Mm-hmm. Kami ang unang yung dalawang inarkilan ko na ganyan kalalaking bangka. Kami mm-hmm. ang unang sampulan. Pinaikutan pa kami ng limang speedboat nila. Mm-hmm. Tapos pinapaalis kami. Nagmamatigas din naman kami. Pumunta kami doon sa maraming bangka, sa kapwa namin bangkang malalaki. Lumapit kami doon para kapwa Pinoy niyo rin. Ipunipon kami doon. Pero mm-hmm. wala talagang nagawa dahil sobrang dami din naman nila. Malalaki pang sasakyan. Mm-hmm. Napilitan kami umalis. Yung pagtutok nila, saan sila nakatayo nun? Doon po sa mga speedboat nila. Sa isang speedboat, mga gaano karaming Chinese ang... Mga sampu sila sa... Gano'ng karami? Lahat yun armado? Puro armado. Wala kang makita hindi armado sa kanila. Puro di baril. Mm-hmm. At saka lahat nun, nakatutok talaga sa amin yun. Talagang tinatakot kami. Kaya wala din kami nagawa. Pilitan lang kami alis. Kisa naman tira, kami makatirahin pa kami. Sa tingin nyo, tutuluyan nila kayo? Ayun ko lang. Mm-hmm. Kung nagmatigas siguro kami, kasi lahat na ng barko nilang malalaki nandun. Bali, pito ka yung barko nilang malalaki na surveillance. Nakakatakot ba talaga? Takot talaga. Siyempre, kami lang doon sa laot. Malilit ang sakyan namin sa kanila malalaki. Mm-hmm. Siyempre, takot din kami. Kahit na malaki ang gastos namin papunta doon, pilit kami talaga kang pauwi. Pakikumpara lang yung income ngayon, kumpara na nakakapunta pa kayo doon. Mas malayo na, sir. Kasi sa loob ng apat na araw namin doon, nakakuha kami ng halos... Tatlong jeep na isang... Tatlong jeep? Dito, hirapan pa. Baka isang buwan ka na, hindi mo puno yung isang jeep dito eh. Isip ko lang ano, ilang daang libo o kaya milyong mga tao kaya na para mga nakatira sa mga lugar na ganito, sa San Salvador, sa Masinloc, Zambales, ang nakasalalay sa yaman ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Ngayon isipin mo, kung meron kang kapitbahay na pumasok at pinagbawalan ang mga aktibidad sa gaya ng pangingista, para mo na rin sinakal ang kanilang kabuhayan. We are an archipelagic state. Dahil archipelago po tayo, ang yaman po natin, napapaligiran tayo ng tubig. Ano ba yung resources ng dagat? Unang-una, pag dagat, ang resources natin doon yung isda. As an archipelago, tayo po ay tinatawag na quintessential coastal state. Ano po ang ibig sabihin nun? Marami sa ating bayan is less than 100 kilometers away from the coast. Marami sa ating mga tao ay dependent sa resources ng dagat. Ano ba yung klase ng mga isda na nahuhuli nila doon sa ano? Mga special na isda tulad ng lapu-lapu, yung mga binibenta sa mamahaling restaurant. Oh. Sibas. Oh. Eh ngayon, bihira ka na makitang malalaking isda dito, puro maliliit na lang. Malalaki nandoon talaga. Nandoon talaga kasi yun ang mayaman na lugar. Mm-hmm. Maraming pagkain kaya nandoon sila. Dito din natin makikita yung mga pawikan, particularly sa mga isla. Makikita rin natin diyan, of course, yung giant clam, yung tridact na gigas na nakalagay sa CITES na isa sa mga endangered species. Hindi lang isda at yamang dagat ang nasasakop ng West Philippine Sea. Marami ang naniniwala na posibleng naririto ang solusyon sa inaasam na pagsagana at wagas na pag-unlad ng ating bansa. Kung meron tayong malaking continental shelf, yan po ay isang malaking lugar na pwede nating pagkuhanan ng yaman. Katulad po ng natural gas, meron po tayong tinatawag na malampaya. Yan po ay nagpo-produce ng maraming natural gas na nagpo-produce ng enerhiya sa malaking lugar ng Luzon. So importante po yan para sa progreso ng bayan. Kailangan natin ng enerhiya para magkaroon ng kuryente, magpatakbo ng industriya. Kung kaya naman po, dapat din natin proteksyonan ang ating dagat para hindi maubos ang resources natin. Sinlawak ng karagatan ang sakop sa usapin ng pag-agaw sa teritoryo na nasa West Philippine Sea. Ang dami na nating napag-usapan, pero ito ay pambungad pa lamang na paksa. Dito nakita ng mga mata namin na totoo nga kung naghihirap man ang mga Pilipino ngayon, naririto na sa bakura natin ang susi sa pagsulong ng kabuhayan ng bansa. Bawat araw na lumilipas sa marami sa atin ang walang alam o walang pakialam tungkol sa isyong ito, mila-mila mga corals at tone-toneladang lamang dagat ang walang habas sa inaanit at pinakikinabangan ng mga kapitbansa natin. Nasa 300 hektaryang corals ang natabunan na talagang hindi na maibabalik ng matagal na panahon. At yun ang ating pinangangambahan sapagkat may malaking epekto ito sa pagdami ng isda, sapagkat ang corals, alam mo, yan ang tirahan ng ating isda, dyan nagpaparaming ating isda, at dyan din kumakain o nanginginain ng ating pangisdaan. Malaki ang ambag ng coral reef sa kabuuan
ng ekolohiya, hindi lamang sa dagat, kundi sa buong ecosystems. Ang laban para sa West Philippine Sea ay hindi lang trabaho ng gobyerno. Ito ay laban nating lahat. Ang pangangalaga at pagtatanggol sa mga yaman sa karagatang ito ay laban hindi para sa atin lamang, kundi para sa mga susunod na henerasyon. Minanalang natin ang mayamang paraisong ito. Kung hindi tayo makikialam at kikilos, baka wala na tayong maipamana sa susunod na salinlahi. Ay nako Pilipino, swerte mo. Ang laya mo na, mayaman ka pa. Kaya naman napakahalagang malaman at alagaan ang ating maritime entitlements na pinagmumula ng kabuhayan ng marami sa ating mga kababayan. Ang problema, meron kang kapitbahay na labas-masok na sa teritoryo mo, minanakaw at dinudurog pa ang yaman mo. Atin to eh. Pero huwag mag-alala. Pag-usapan natin ngayon. Pilipino, meron kang pag-asa at higit sa lahat, meron kang kalayaan.